Kamanoy, good morning sa atong lahat dyan, no? Mga viewers ko, mga subscribers, Luzon, Visayas at Mindanao, mga Kamanoy, no? At ngayon mga Kamanoy, nandito tayo sa SRP, no? Sa may seawall. Ito ang view natin ngayon mga Kamanoy, no? Time check tayo mga Kamanoy, no? (6:40) ng umaga ngayon mga Kamanoy, no? At ngayon panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga Kamanoy, no? Mag-a-update tayo sa CC mga Kamanoy, no? Cebu Cordova length of expressway. At ano nang kaganapan dito. 'Yun mga Kamanoy, no? Kahapon ipaliwanag ko lang, no? Natanggal ng isang traveler form, no? At yung pinakita ko kanina na yung bucket, no, yun ang connecting din yun sa traveler form mga Kamanoy, no? Ako lang binisay, no, gibungkag na to siya, no? Tapos gibutang sa diha sa ubos. Ipakita na ko ninyo mga Kamanoy, no? Pakita ko sa inyo mga Kamanoy yung bucket, construction bucket. Yun mga Kamanoy, no? Yan ang construction bucket yun. Yung dilaw na yan, no? At yung release platform mga Kamanoy, nandyan din nilagay nila, no? Connected din yun sa traveler form mga Kamanoy. At ngayon mga Kamanoy, no, isa lang natira sa traveler form, no? Ito na lang, no? Yan. Wala na sa center, wala na sa sentro, no? At kahapon mga Kamanoy, no, may narinig akong kausap dito na trabahante ng CC worker, no? Sabi nila iba-iba ang iba-iba ang paliwanag nila. Sabi nila expected dito yung CC mag-open December, no? Ang iba naman quarter of 2022 mga Kamanoy, no? At hihintayin lang natin yan mga Kamanoy, no? Kung ano ang totoo na ma-open to ang CC no? Cebu Cordova length of expressway mga Kamanoy. Maghihintay tayo sa update kung totoo ba sa December ngayong 2021 o 2022. Right, yan lang ang update natin mga Kamanoy, no? At good morning sa inyong lahat dyan, no?
Yan mga kamanoy, no, mga kamanoy ko dyan. At yun ang mga night shift dito sa Sisilig, no. Pauwi na sila ngayon, no. At yung iba mag duty ngayon mga kamanoy, no. Out or in sila ngayon mga kamanoy, no.
guys, alright mga kamanoy, no? At tapos na tayo dito. At ngayon may shout out lang tayo, no? Shout out sa lahat ng mga YouTuber dito sa Sisilix, no? Shout out sa inyong lahat. At salamat sa mga comments, good comments, og sa support. Shout out kay DJC Vlog, kay Siklista, Nicolas TV, Aligway. Shout out sa inyo, sa sister ko nandoon sa labas sa Michigan, sa anak niya, pati sa mga OFW, yun si Ma'am Lady Lin sa Hong Kong. Shout out sa inyo ma'am, good morning. At ngayon mga kamanay, no, magpaalam na tayo, no? At hanggang dito na lang tayo mga kamanoy. Good morning, have a nice Sunday mga kamanoy, no? Yun, iikot tamo mga kamanoy, yun, no? Have a nice working Sunday mga kamanoy. Right, at hanggang dito na lang tayo.